kaibigan, magandang umaga uli sa inyong lahat. Ngayong araw, pupunta tayo ng dagat, mangunguha tayo ng tahong para maibenta natin. Spaghetti pababa, pababa. Nice one, Buboy. Kung naalala nyo yung nagtinda kami ng ng isda, yung biya. Yung napagbintahan natin noon, hindi pa namin nagagalaw kasi yung last video na nagawa natin na may tinulungan tayo, sponsor sa atin yon. Kaya ngayon, pupunta tayo ng dagat at mangunguha tayo ng tahong at ilalako uli natin para mapandagdag doon para sa susunod nating tutulungan. Mga kaibigan, samahan nyo kami. Yun mga kaibigan, nandito na tayo. Bali, mauna na tayo ron sa pagkukunan natin ng tahong kasi si Buboy, magtataya pa raw siya ng lambat. Susunod na lang siya ron. Tara mga kaibigan. Gagas muna tayo mga kaibigan kasi para hindi tayo ng gas makina. Yun. Sana mga kaibigan, umandar. Ayaw. Mga kaibigan, nandito na tayo. Dito tayo kukuha, bali hintayin lang natin si Buboy dahil siya ang magsisisid para
marunong kasi siya masyado eh. Taga rito kasi siya sa ano. Hanap buhay niya talaga, dagat. Ako, mga almost 10 years pa na ako nagdadagat. Sige mga kaibigan, hintay lang tayo ng konting oras. Para pagdating niya, sisisid na tayo. Yun mga kaibigan, nandito na si Buboy. Madali lang naman siya magtaya ng lambat. Kaya mabilis siyang nakakarating dito sa atin. Ayun siya. Yun mga kaibigan, tama-tama lang ang laki. Malilinisin lang natin siya pagdating natin doon sa tabi para pagbinta natin malinis. Ayun si Buboy, napapagod na. Pero kaya-kaya pa niya yan.
kaibigan, nalalaki na oh. Yun mga kaibigan. Marami na tayo nakuha. Tama na to. Siguro mga 10 kilo na ito mahigit. Bali, uwi na tayo. Tara. So yun mga kaibigan, lilinisin muna natin itong nakuha nating tahong para bago natin itinda, ilako. Yun mga kaibigan, tulungan nyo kami. Yun mga kaibigan, ready na tayo sa nakuha nating tahong para ilako natin. Para pandagdag natin dun sa napagbintahan natin nung biya, yung nangisda tayo. Para pamimili natin ng grocery at bigas para naman sa susunod nating tutulungan. Ngayon mga kaibigan, hindi ko na kayo isasama sa paglalako nito kasi medyo malayo yung paglalakuan ko nito. Medyo nasa bundok pa sila. Hanggang dito na lang tong video ko. Bago pala tayo mag-close, shoutout time muna tayo. Yun, mga kaibigan, shoutout nga pala kay Andy Vlog Official. Yun, Andy Vlog Official, shoutout sa'yo. At kay Julie Umali. Julie Umali, shoutout sa'yo. Yun. Sa mga sumusuporta pala, maraming salamat sa inyo. At sa susuporta pa, salamat na rin. Like, share, and subscribe.